aniya kita sa unang adlaw sa kung asoy ninyo ning si Manaw nga naguluhan. Si Bagwis ug ang gamhanang lapis. Bagwis, naipan diha ha, naasay kape. Mamupo sa kus mga tanom na to, aro balikin atos merkado, ha? Tabangan na lang ti ka, ma. Ay, unya na, kung masuda na ng imuntihan. Painit sa diha, apas lang unya na ko. Sige, ma. Apas ako ni mo. Sige, ato na ko. Apas dayon para dito sa merkado, ha? Ma. Ayaw na nadada akong basket, ma. Ako rin daan, no? Nahala, sige, ikaw lang. Ato na ko, ha? Amping, ma. Love you, ma. Love you, sadnak. Niyan ako, ma. Dali na. Tabangin ako para madatan is merkado. Klase para ba kaon niya? Ma. Nala. Wow. Daghan ng tao nga ni Maui. Daghan na siya ng bunga. Grasya na sa Dios na. Bisan tuod og gamay ra ni atong yuta nga katamnan, kaluis Ginoo, buhi og himsog ang atong mga tanom nga utanon, mga lamasad. Bitaw, ma. Nagi tayo mabaligyan sa merkado. Salamat, Ginoo. Lala, sige na. Ikaw na'y pamupuan ng kamatis, ha? Nya ka ng silisad, nya sibuyas dahunan. Ako ining mga utanon, nak. Ma. Ay, diara nga tong presko mga lamas ug utanon, mga suki. Bago giningag popo, mga suki. Presko kay gikan pa sa garden. Dali na mo mga suki kay mahutan jud mo. Di apa sa diri mga sugi, ha? Preskong Op, taong, diri panilya, na. okra, palit Ops, kalbasa, diri. repolyo. Pila kiloy mo? Komplitos ricados, tinapay kamunggay. Ops, ikaw pila. Upo po, dali na mo. Pila kilo? Presko kay ni, dali palit na mo, oy. Adong, pila ni tomatis? Dong, sibuyas dahon ako, dong. Kadyo sa lula ha. Unasan ako si kuya kay siya man ang nakauna. Kuya, pila ka buk tamatis mo? Barato na kayo. Kanang, para lang nga makapalit big bugas magsudan si mama. Buutan nga bata. Kugihan. Mutabang is mama o panginabuhi ba? Dong, pilang kilo ni? Gamay ra ni kuya kay gamay ra man siya ng among garden. Nala. Hotdog ko palit. Wow! Salamat kay kuya ha. Ma! Tabangi ko ma! Hotdog ko na ni kuya kining tamatis sa magpalit. Uy, mau ba? Hala, sir, salamat kaayo, sir, ha? Sige, timbang nga. Kay akong paliton. Igna kong pilatanan, ha? Oo, sir. Sige, sir. Kuya, salamat kayo ha. Salamat jud. Si Lola na siya nga akong atiman nun. Lola, sorry kayo ha. Ay, may problema, ondong. Nalingaw ra sa kong tanaw nimo. Kanindot kong tanang bata sama nimo. Buutan niya pagkaanak. Kugihan. Kaluyan kaunta sa Ginoo, ondong. Hatagan ka grasya. Anak, sige na lakaw na kay klase pa nimo, malate na ka. Ma. Nya, okay na ka diri ma? Nak, uy. Pirmi na baya ni natong gibuhat, ha? Basta oras tas imong klase, biyaan man ko nimo dinhi. Unya, okay raman kay gamay namin natong mga tinda, oh. Mahurot man ni ron. Kadiyot, daday baw nimo, oh. Salamat ma. Ito na ko ma. Sige, sige. Bye-bye ma. Ma, amping ka ha. Amping sa pagpauli ha. Ikaw sad, mag-amping ka. Uy, dali sa, kadiyot, tarungon ta na imong uniform, dali. Don Jose, patas isa gamay ang imong palit aning among humay. Oy, ubos po kayo, Don Jose.
Maluit na ka na mo mga pobre. Dili na nanay ko sa kung napobre mo. Dili na nanay ko sa nga ako amo palit sa inyong mga ani. Ugway magbuotay ko. Kung maura na akong palit sa inyong humay. Alay kung dili mo, awayaw. Hawa na mo din eh. Oh, kamu niya. O sa lang inyong da. Mga repolyo, Don Jose. Sige. Karon, ubos na akong palitan ng repolyo karon. Aha, nga naman, Don Jose. Ay nagpanguta na. Basta mauna akong palit. O ba ang istorya? Pwede ba punan lang ni mo bisag gamay lang, Don Jose? Maluoy ka. Bitaw, bitaw, Don. Maayo na lang na namo mga pobre taon. Bagay sa ilong. Di na ko gusto ng istorya. Kung yun mo, hala ipatimbang na sa akong mga tao. Alakin sa pa niya. Paminaw mo, ha? Dili na mausab ang ako presyo. Kung kinsa mo panayon sa pagtumo na rin ako sa ilang mga ani, ipatimbang na kina. O kinsa ang dilihoyon, mga bagag sa ilong. Hala, pamahawa. Ay, grabihag yung batasan ining Don Jose, oy. Lagi. Huwag kaluhoy na to mga pobre. Halos pangayoon lang ang atong mga ani. Maog yun. Paita yun yung pobreta. Baog yun. Manakit mga atong kalawasan o tinanom. Pero palitom lang sa ubos sa nga presyo, eh. Paimos lang sa tang mga kabus nga mag-uuma. Maog na din ha. Kuya Johnny, yun Paita. na. Uy, Oy, dumagwes. E buntag sad. Mo eskwela na ka no? Oh, Onoy. Oh, Ay. ano mo ra minghoy ang inyong mga naong? ay, binghoy gyud dong. Kay grabe, kamapahimuslanon si Don Jose sa pagpalit sa among mga ani. Uy, mau ba ng tisa? Luya ko ninyo, good. Ang suman, hulot na yung tindas merkado ni mama ni mo dong? Hulot na gid taon no yamboy. Kay, gamay naman lang to pagikan ako. May pamudong, saktos presyong inyong halin sa baligya ninyo. Kinagmay raman siya ng among tinda. Kanang manang, kay gamay raman ang among ani. Dili pareha sa inyong ani nga sinako jud. Sige lang. Kanang, di lang ta magpakawa sa paglaom. Ya, di lang ta munog sa pagpananom. Kay, mao man niya ito panginabuhian. Ug mao siya nang gikaon sa katawan. Kay, kunwa ta mga mag-uuman, no? Way kanaw na mga katawhan. Manalanay, kanang am-am na tos itong kagalingon ba? Oh, di ba no? Sige, adjust ako ninyo kay klase pa na ako. Bye-bye. Amping mo ha. God bless. Mag-amping ka usab. Eh, pastila ni mata. Bantay ka ni mata, ha? Parang tiguang manulti. Parang korek. Pero sakto sabi siya. Tinuod man itong iyang ipanulti. Sa laktod, kutob ra gyud dinhi ang atong kinabuhi. Kabus hangtod sa pagsap sa atong kinabuhi. Paraan para tuluyan ko nang mailabas itong bigat. Hi guys, may nautag Papa Dodot Stores. Tawagin na lamang po ako sa pangalang Henry. Sa ngayon po, Papa Dudut ay nagtatrabaho ako bilang isang senior sales clerk sa isang malaking department store dito sa Maynila. Sa araw-araw, napakikiharap ko sa iba't ibang klase ng tao, yung ingay at gulo ng mall ang nagiging takas ko para hindi ko masyadong maisip yung mga ala-ala sa nakaraan. Matagal na po akong tagapakinig ninyo, Papa Dudut. Pero ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay nangyari noong 12 anyos pa lamang ako ng mga panahon na ang pinakamalaking problema ko lang ay kung paano mananalo sa laro ng basketball sa kalsada. Naalala ko pa tuwing hapon, wala akong ibang inaatupag kundi ang makipaghabulan sa mga kalaro ko sa tapat ng bahay namin. Ang saya-saya lang ng buhay noon, Papa Dudut. Wala akong ibang inaalala kundi ang makauwi bago magdilim para hindi ako mapagalitan ni Ma'am. Pagpasok ko ng pinto ay amoy na amoy ko yung niluluto niyang merienda. Minsan banana Q, minsan naman ay ginataan. Puno ng kulitan at tawanan ang bawat sulok ng bahay namin. Dahil nag-iisang anak lamang ako, pakiramdam ko noon ay ako ang sentro ng mundo.
Lahat ng gusto ko ay nasusunod. Tuwing weekend, madalas kaming mag-outing ni Papa at Mama sa mga parke sa Maynila. Minsan sa Luneta, minsan sa zoo. Pakiramdam ko noon ay perpekto na ang lahat. Wala na akong mahihiling pa sa edad na 12. Simple lang ang buhay namin. Pero punong-puno ng pagmamahalan. Pero isang gabi, habang kumakain kami ng hapunan, napansin ko yung seryosong mukha nila Papa at Mama. Hindi sila masyadong nag-uusap, hindi gaya ng dati na puro biruan. Narinig ko silang nagbubulungan tungkol kay Lola Pasha. Si Lola Pasha po ang kapatid ng nanay ni Papa. Nakatira siya sa probinsya at balita namin ay pumanaw na yung asawa niya. Dahil mag-isa na lamang siya at wala nang mag-aalaga sa kanya sa malayong lugar na yon, napagkasunduan ni na Papa na dito na muna siya titira sa amin sa Maynila. Hindi nagtagal ay dumating si Lola Pasha. Tandang-tanda ko pa yung araw na yun. Baba siya sa isang tricycle, bitbit ang isang napakalumang maleta na kupas na ang kulay. At isang malaking balutan ng mga gamit na parang sako. Kapansin-pansin yung pananahimik niya. Nung binati ko siya ay hindi naman siya sumagot. Nakatingin lamang siya sa malayo. Parang may malalim na iniisip o parang may nakikita siya na hindi namin nakikita. Inayos ni Papa yung bakanting kwarto para maging kwarto ni Lola Pasha. Medyo malayo yun sa kwarto ko at kailangan kong dumaan doon tuwing pupunta ako sa kusina. Sa totoo lang, Papa Dudut, hindi ako sanay na may ibang kasama sa bahay. Nag-iisang anak na kasi ako. Kaya medyo nahilang ako sa presensya ni Lola Pasha. Parang nabawasan yung pagiging akin ng bahay namin. Sa mga unang araw ay laging nakaupo lang si Lola Pasha sa isang sulok ng sala. Nakatitig lamang siya sa bintana o kaya naman ay sa dingding. Bihira siyang magsalita. Minsan ay kailangan pa siyang alukin ni Mama ng paulit-ulit bago siya kumilos para kumain. Sinubukan ko siyang kausapin. Kinuwentuhan ko siya tungkol sa school ko, tungkol sa mga grado ko, pero tumango lamang siya nang hindi tumitingin sa akin. Sabi ni Mama, "Henry, intindihan mo na lang ang lola mo. Matanda na siya at nagsisimula na siyang maging ulyanin dahil sa dami ng pinagdaanan sa probinsya." Isang hapon habang papunta ako sa kusina para kumuha ng tubig, nakita ko si Lola Pasha na nakatayo sa dining area. Nakatitig lamang siya ng matagal sa isang bakanting silya sa dining table. Yung silya na walang nakaupo. Lumakad ako sa harapan niya pero parang hindi niya ako nakikita. Parang hangin lamang ako na dumaan. Doon ako nagsimulang makaramdam ng kakaiba. Pero inisip ko na lamang na baka talagang pagod lamang siya sa biyahe. Habang lumilipas sa mga linggo ay naging mas madalas ang pagiging malilimutin niya. Minsan tatawagin niya ako sa pangalang hindi ko naman alam. Tatawagin niya akong Mariano o kaya ay Esteban. Minsan naman ay magugulat na lamang kami dahil naghahanap siya ng mga gamit na wala naman talaga sa bahay namin. Maghahanap siya ng suklay na gawa sa garing kaya isang lumang lampara na wala naman kaming ganong gamit. Napansin ko rin na ayaw na niyang lumabas ng kwarto niya. Kahit oras na ng pagkain, kailangan pa siyang pilitin ni Mama. Mas pinipili niyang manatili sa loob ng kwarto niya na patay ang ilaw. Sa dilim lang siya nakaupo. Kapag tinatawag namin siya para manood ng TV sa sala, hindi siya sumasama. Parang mas komportable siya sa sarili niyang mundo na puro dilim, Papa Dudut. Nag-alala na sina Papa at Mama.
Kaya kumuha sila ng doktor para tignan ang kalagayan niya. Pagkatapos ng check-up, kinumpirma ng doktor na may Alzheimer's disease na si Lola Pasha. Sabi ng doktor ay kailangan niyo ng mahabang pasensya. Unti-unti niyang makakalimutan ang lahat at minsan ay magiging iba ang kinikilos niya. Doon nagsimulang magbago ang ihip ng hangin sa bahay namin, Papa Dudut. Ang dating masayang bahay na puno ng tawanan. Parang dahan-dahang binalot ng kaba at bigat ng loob. Hindi namin alam na ang sakit na Alzheimer's ay simula pa lang ng isang katatakutang hindi namin inaasahan. Papa Dudut, ipagpapatuloy ko na ang kwento ko. Dito na talaga nagsimulang magbago ang takbo ng buhay namin. Sa loob ng bahay, mula nang tumira sa amin si Lola Pasha. Isang gabi, habang nakaupo, Bukan pinditi. Oh, pinditi ako siya. Ayun, ano, ako man. Nabe, progress sa kada. Ay, Ano po ka magduwa? Pagkita ng hipos. Gahit na to ba? Ako may balay ito. May pinuboto. Sa gitna ng sinaunang Jerusalem, mahigit 3,000 taon na ang nakalilipas, tinayo ang isang istrukturang naging simbolo ng karunungan, pananampalataya at kayamanan ng isang kaharian, ang Templo ni Solomon. May taas itong halos 98 feet at ang loob ay binalutan ng 27 tons ng pure gold. Mayroon itong mga haliging tanso na abot sa 26 feet at bawat isa ay may bigat na 34 tons. Ang mga dingding ay yari sa kahoy na cedar mula pa sa kagubatan ng Lebanon na kumipintak sa liwanag ng mga lampara. Sa gitna ng banal na silid, 2 dambuhalang kerubin, mga rebultong anghel na may taas na 15 feet ang nakadipa sa ibabaw ng dambana, balot din sa ginto. Ang templong ito ay hindi basta gusali ng pananampalataya. Ito ang pinnacle ng engineering at sining sa buong sinaunang daigdig. Ito
Itinayo ito sa loob ng 7 taon, ginastusan ng libo-libong manggagawa, tonelada ng bato, binto at kahoy. Ngunit nagawa nilang likhain ang pinakamisteryosong istruktura sa kasaysayan ng Israel. Sinasabing may mga batong ginamit sa pundasyon ay may bigat na umaabot sa 400 tonelada, mas mabigat pa sa mga bato ng Great Pyramid ng Egypt. Ngunit paano nila ito pinutol, inilipat at inilapat ng walang tulong ng modernong teknolohiya? Paano nila naitayo ang isang dambuhalang templo na eksaktong magkatugma ang bawat piraso at nanatiling matibay sa loob ng libo-libong taon? Hanggang ngayon kahit ang mga modernong engineer ay napapailing pa rin. Sa dami ng lihim ng templong ito, mula sa mga misteryosong marka ng konstruksyon hanggang sa katahimikan ng paggawa nito, marami ang naniniwalang may halong divine intervention ito o gabay ng Diyos mismo. Sa video na ito, susuriin natin ang mga hiwagang bumabalot sa templo ni Solomon, kung paano ito itinayo, kung anong mga teknolohiyang ginamit, at kung bakit nananatili itong isa sa pinakadakilang misteryo ng sinaunang mundo. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon, simulan na natin. The foundation, the first miracle of construction. Ang unang hamon ay tila simple, pero halos imposibleng matapos. Ang pundasyon mismo. Hindi pumayag si Solomon sa karaniwang bato lang. Gusto niya ang pinakamalaki at pinakamahal na bato sa buong Israel. Ayon sa 1 Kings chapter 5 verse 17, ginamit ang salitang great and costly stones, mga batong malalaki at napakamahal. Makalipas ang maraming siglo, natuklasan ng mga archaeologists sa lugar ng ikalawang templo ang mga batong may parehong pattern at parehong misteryo. Bawat isa'y kasingbigat ng 60 elepante. Isipin mo, paano mo puputulin ang batong ganun kalaki mula sa bundok nang walang dinamita, walang electric saw, at puro lakas ng tao lang? Tinatayang 80,000 manggagawa ang nakatalaga lang sa gawaing ito. Tinatawag silang stone cutters o mga tagaputol ng bato. Bago pa sumikat ang araw, naglalakad na sila papunta sa mga quarry, mga minahan ng bato na nakakalat sa kabundukan ng Jerusalem. Doon nila sinimula ng pinakamapanganib at pinakamahabang trabaho sa buong proyekto. Pero may isa pang utos na nagpahirap lalo sa lahat. Bawal marinig ang kahit anong tunog ng bakal sa lugar ng templo. Ayon sa 1 Kings chapter 6 verse 7, ang bawat bato ay kailangang dumating sa templo nakahanda na. Bawat anggulo, bawat gilid, bawat hiwa. Tapos na dapat bago pa iakyat sa banal na bundok. Kaya lahat ng pagputol at pag-ukit ay ginagawa malayo sa templo, sa tahimik ng mga quarry. Ang teknik na ginamit nila ay napakaluma pero halos tila gawa ng siyensya o mahika. Una, pipili ang quarry master o punong tagaputol ng eksaktong linya kung saan nila gustong hatiin ang bato. Para sa matitigas na bato tulad ng limestone, mag-uukit sila ng mga linya sa ibabaw nito. Eksaktong direksyon kung saan dapat mabiyak ang bato. Pagkatapos, bubutasan nila ito ng maliliit na butas na magkakatabi, parang mga nota sa isang sinaunang musikang ukit sa bato. Sa bawat butas, ipapasok nila ang kahoy na wedge, maliliit na piraso ng tuyong kahoy. Pagkatapos, bubuhusan nila ng tubig. Dahan-dahang sisip-sip ng tubig ang kahoy at mamamaga hanggang sa makalikha ng napakalakas na presyur sa loob ng bato. Pagkalipas ng ilang oras o minsan ilang araw, maririnig nila ang mahinang tunog ng pagkapunit ng bato. Isang malalim at mabagal na crack na umaalingaw-ngaw sa buong lambak. Walang martilyo, walang bakal, walang ingay. Tanging katahimikan at tiyaga ng tao laban sa kalikasan. Pero ang pagputol lang ay simula pa lang. Kailangan pang ukitin, pakinisin at sukatin bawat block ng may sukdulang eksaktong detalye. Ito ang trabaho ng mga artisan, mga bihasang tagaguhit at tagaukit na marunong bumasa ng mga simbolong nakaukit sa mga bato. Sa halip ng mga papel o blueprint, sa mismong bato nakaukit ang mga tagubilin, mga marka, sulok at palatandaan kung saan eksaktong ilalagay ang bawat piraso ng templo. Isang pagkakamali lang at ang 400 toneladang bato na iyon ay magiging walang silbi. Ang mga quarry noon ay parang patibong ng kamatayan. May biglaang pagguho, mga batong nabibitawan at gumugulong mula sa bundok. Ngunit sa kabila ng panganib, walang umurong. Dahil alam nilang ang bawat piraso ng bato ay bahagi ng bahay ng Diyos. Walang sino man ang ligtas sa ganitong gawain. Walang helmet, walang bakal na sapatos, at wala ring doktor o ospital na tutulong kapag may nasugatan.
Ang isang simpleng pagkadulas ay maaring maging huling araw mo sa mundo. Pero araw-araw bumabalik pa rin ang 80,000 manggagawa sa matatarik na gilid ng bundok. May mga Israelitang nagtatrabaho ng salitan, 1 buwan sa bato, tapos 2 buwan na pahinga sa kanilang mga bahay. Pero ang mga Canaanite, mga aliping sa pilitang pinagtatrabaho, ay walang ganoong kapalaran. Ayon sa 1 Kings chapter 9 verse 21, sila ay isinailalim ni Solomon sa prinsipyo ng sapilitang paggawa, isang kalagayang nagtagal pa sa mga susunod na henerasyon. Sa kanila, ang pagputol ng bato ay hindi trabaho. Isa itong utos na hindi pwedeng tanggihan. Ang sino mang tumanggi pinaparusahan ng mabigat. Ngunit higit pang nakamamatay ang susunod na yugto. Ang paglipat ng mga dambuhalang bato. Isipin mo, isang lubid ang biglang mapigtas sa tindi ng paghila. Ang batong libu-libong kilo ang bigat ay titigil, tatagilid at babagsak sa mga lalaking nasa harapan. Yung iba, nadadala at nadudurog sa ilalim ng timbang na hindi kayang salukin ng kahit sinong tao. At ang pinakamasakit, hindi yung tinuturing na aksidente. Normal lang. May 70,000 lalaki na ito lamang ang tungkulin ang maghatid ng mga bato. Hindi sila pumuputol o nag-uukit, kundi nagpapagalaw ng bundok gamit ang kamay. Ginamit nila ang mga rampang gawa sa pinagsiksik na lupa, Ayan paikot sa mga guys, lambak, thank you mga so daang much mahahaba for at watching matatarik na this parang mga pila sa tanawin ng Jerusalem. Sa ibabaw ng mga rampang iyon, inilalagay